Kailangan mo ba ng MDR or Members Data Record? Pero wala kang oras para pumunta sa mga PhilHealth branches. Panoorin mo ito para malaman mo kung paano magpaprint ng MDR kahit hindi ka na pumunta sa mga PhilHealth branches. Pumunta lamang sa browser ng iyong phone. I-type ang www.philhealth.gov.ph. I-tap ang online services na makikita sa bandang itaas ng iyong screen. Makikita mo ang membership at i-tap ang registration login sa ilalim ng member portal. Mag-login lang gamit ang iyong PhilHealth identification number, i-type ang iyong password, i-type ang CAPTCHA. Siguraduhin lamang na tama ang pagkaka-type nito at maaari mo nang i-tap ang login. Kung wala ka pang online account, maaari mong panoorin ang video tutorial ko tungkol sa paggawa ng account. I-tap mo lang ang Print MDR. Next naman ay i-tap mo lang ang Open. Pagkatapos, i-download mo lang ang file. Tap mo lang ang download. Open nyo lang ang file gamit ang file reader apps nyo. Makikita nyo na ang inyong MDR at pwede nyo na itong ipaprint sa malapit na printing shop sa inyo or kung may printer kayo sa mga bahay nyo. Papansin nyo na sa bagong MDR ay may space na para sa PhilSys number. Kaya naman mas makabubuti na magpa-register na kayo ngayon sa PhilSys kung wala pa kayong registration ng National ID. Sana ay nakatulong sa inyo ang video na ito. Salamat sa panonood!